More sa Gabi Express! More sa Gabi Express, time 7:47 on the clock. Hi lang ko ni Vanessa nga naminaw diya sa KT's Pizza. Musta man, Van? Coronel diya, Van? Naabasa si Ma'am Kat, wala? Katong winner sa atong YouTube nga makuha sa ilang free pizza. Karon sigurong Sabado, oh. I'm just waiting for their confirmation kay last weekend. Di pa sila makalarga. So, within this weekend for Sabado, mapakita sa atong YouTube channel nga nakakuha sa free pizza giveaway. Ikaw, kung gusto ka, maminaw ka karon, nga gusto ka, mahilig ka mag-YouTube, ato sa Master Popi YouTube channel, and then you can have a chance with the hashtag Katie's Pizza space ang answer nimo sa atong question of the week. Lahi ang kutaw question, lahi pud ang question of the week. Question of the week kay about sa mga videos nako. So, ninyo and every Friday mag-draw ko para sa inyong tanan diha nga gusto. Katie's Pizza nga na diha na imutang sa sea oil. Bulwa. Uban din ta. Ha. Karato lang nga forma og pizza. Wala mo gibuhat karon hapit sa mo diha ha. O si Ma'am Koan, Ma'am Van. Maidlot na cashier da. Inyong pag-sponsor sa akong YouTube channel. Is, let's proceed. Ay nangita po ko og kuan na kanang broadband na post ko dito sa akong Facebook page. Nangita po ko karon unsay paspas nga broadband nga pwede. Kung kailangan anang mga landline diha. Bante ang paspas nga broadband ay mag-online job po ko at the same time mag-DJ. Editing nga mga jobs nga kailangan og paspas nga internet. Lisod na kay sa ako ang kanang VPN lang. Checking raman na sa email ang VPN. Mga messages o pang Facebook raman na pero so kailangan na gid og paspas nga broadband diha. Please comment lang dito sa akong timeline sa Facebook. Anyways, kung nangita pod mo or kung namoy nakit-an diha, palihog mo og apil sa mga comments sa akong Facebook page. Kung namoy suggestion, okay ra kayo, open for suggestion na. So, kaya ang panahon karon kay importante na gid ang internet. Marang need na gid siya ba? Gid ang need pero karon internet na ang needs nato, no? Kung syempre kung wala mo buhat niya, namoy libre nga internet dia or namoy gibayran nga internet diha, palihog lang. Apiti po ninyo ang YouTube channel ni Master Popi. Then subscribe then move for more. Update mo permi sa mga new episodes na ko. Mga live din sa MOR University. Ako pong i-post dito. Ang mga reaction videos, ang mga trailers, mga lakaw na mo nga traveling, parang travel vlog. And of course, ang kutaw question sa YouTube. Kung gusto mo glingaw, dito lang mo sa akong YouTube channel, okay? Siyempre, ito na ang next question natin. Ito na ang MOR University 2.0. 2.0. Mas pinasaya, mas pinakulit. Sagutin lang ang tanong ni Master Popi. At kung tama ka, May libre ka ng greetings. may libreng request pa. Ang daming matututunan. Mas aha ka talaga. MOR University 2.0. 2.0. Ito na ang tanong.
tawag sa gusto mo request o mag-greet. Ang pangutanan nato, unsa ang the only country nga nag-start sa letter O? Oh! Country that starts with the letter O. Hello? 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 Oh. Hello? Hello? Hello, kinsanay? CJ. Kus ka tingog, baby? CJ, kuya. EJ, CJ, DJ? C. CJ, taga-asa si CJ? Can't Come, Philip! Street. you. Street view, aba. Sa unahan sa pinyahan? Kuya, kaya na, outsiders. Outsiders man. Wala, Miss Del Monte, so... DJ? Na, Miss Del Monte, na, masama siya. Sige na nga, CJ. Diya ba ako galag-lag ba? Igigudihan niya. Diya ba ako ni Dako? Gamay mo ko sa una, karon Dako na. Outsiders ba? Nanggawa sa street lang mga... So nakipuyo mo sa inyong kuan igagaw nga Del Monte. Ana? Ba? Sa Corales? Sa Damilag dool? Yan nyo. Nara diha. Okay. Years. Oo, diya sa Purok Deers. Hello sa mga Purok Deers diya. Unsa ba nimong answer din ni CJ be? Oh, man. Ha? Oh, man. Oh, man. Ang request mo, CJ, I will play it for ya. I'm thinking out loud ni Katy Perry. Aba, ganun ganahan mo ka na? I don't know what's Katy Perry. Aba. Katy Perry. Idol po na ni mo? Sila Katy, mong God. Katy Perry? Na ba na iyang thinking out loud? Oy. Pag sure. Lagi. Wala ba lagi? Thinking Wala of ba you, din? mong good. I was thinking of you, day, sorry. Ayay! Sheeran, mong good. Sure ba? Unsa magidi mo? Katong ka Ed Sheeran or Katy Perry? Ang Katy Perry. Okay, thinking of you. Sige. I-greet na yung mga friends. Go! Lagi lang sa mamang papa na angkon. Nas na niyapon. Mo na kuya eh. Mo lang, imong ex. Makayon siya proud cake. Lagi no. Siya pa kamubon niya. Ako'y. Move on na. Meron, wala pod. Ako pa. Guwapa sa Purok Dare. Speaking of Oman, CJ, nako ipaambit sa imo gamay about Oman. Na sila leader nga gitawag og Sultan Qaboos Qaboos Sultan Qaboos bin Said Al Said. Ilang leader karon. Pero leader na siya since 1970. So, Sultan dito sa Oman. 1970, so parang 47 years na siya in power. And siya ang pinaka-longest reigning head of state sa tanan mga Arab countries. Pinakataas, dagan na siya experience sa iyang Oman nga country. And nakita na niya ang dagko nga mga changes sa iyang country. 6-year term, di ba? Ang president. Kung ma-extend, 12. Anak raman. Pero iya, 47 years siya nga leader sa Oman. Qaboos. And then, sa pagsugod pa lang niya, itong 1940, tulo lang kabuok eskwelahan ang sa Oman. Pero right now, thousands na ang mga eskwelahan.
pwede na ako ma-meet si Sultan Qaboos. Bin Said Al Said. Ben said. So siya. Wala sa taong ikuan sa imo ha. Sana matiman na nimo ako mga pag-ambit nga mga pagtulunan. Gikan sa akong Amen. Akong alimpatakan. 7:57 na, ito na ang song mo from Ed Sheeran. Aw!